Hello guys, good noon. Good noon to all OFW. Ayan guys, dahil sobrang lakas ang sandstorm kagabi, dito ako sa labas, binisita ko yung mga halaman ko guys. Diyos ko po, sobrang daming dahon nagsilagasan. Kaya ang dami naman sa linisin natin po. Ayan, magsusunod tayo. Ayan guys, ang lakas pa sa hangin hanggang ngayon. Malakas pa, hindi pa siya maganda. Sobra naglalagasan pa ang mga dahon. Pakita ko sa inyo guys. Linis pa more. Ito, ang daming dahon. Ayan guys, sobrang dami. Ayan guys. Ito guys. Ang lakas guys sa hangin. Sobrang lakas sa hangin. Ang daming dahon guys. Ayan. Kita ko sa inyo guys. Hello. Hello. Good morning. Kumusta po? Nilalamig ka? Dahil sobrang lakas ang hangin. Ayan guys. Ang lalakas sa hangin guys. Ayan. Hanggang ngayon guys, ang lakas. Kaya hindi pala maganda na maglinis ngayon. Palipasin ko muna to ang hangin mamaya-maya. Mag-aano na yan ang hangin guys. Sobrang hangin. Ganun pa rin pag maglinis ako guys. Kasi panay hangin. Yan. Hindi ka pa tapos. Wala. Dami pa rin kalat. Hello. Hello. Jojo. Hello. Ang daming kalat guys. Matagal naman ako matapos nito sa paglilinis. Ayan guys, oh. Nakatunog-tunog ang hangin. Ayan guys, sobrang lakas sa hangin. Ang lalamig ngayon, malakas pang hangin. Kaya sobrang lamig. Ito guys, ang daming buhangin. Yan. Ang daming buhangin. Ang lakas. Kaya kailangan pag dito ka sa bus, nakamask ka guys. Nakamask ka. Kasi ang buhangin magpasok sa bunganga at ilong mo. Sa mata. Ayan guys. Lakas ang hangin. Ang lakas. Ayan guys. Pakita ko sa inyo kung ano kalaki itong bahay na to. Yun. Sobrang laki. Pati pa sa likod ko guys. Ang laki. Tapos 4, 3, 5, 6 lang kami nakatira. Naku. Paubos ng bulaklak niya guys. Lalo na sobrang lakas ngayon. Kaya yan. Naaano siya. Nagsilagasan na.
Ayan o, ayaw nila doon sa malilim. Diyan sila sa mainit. Kasi nilalamig na sila, mga alaga ko. Ayan guys, punta tayo sa likod. Kung anong nangyari. Buti itong bulaklak ko. Hindi naman nagsilagasan. Lakas ng hangin guys. Ayan guys. Super lakas. Sandstorm guys. Sandstorm. Sandstorm siya guys. Sandstorm. Yung swimming pool ko dito. Oh. Kailangan ko namang linisan yan. Kasi ang dami naman sa ano niya. Malaking puno. Putas yan. Lakas ng hangin guys. Pero oh, nalilinisin ko guys. Sobrang dami. Ayan. Ang dami guys. Ayan, ang dami. Ang lakas ng hangin. Ayan guys. Ang lakas talaga. Ang tagal ko naman matapos nito guys. Kasi sobrang lakas. Ayan guys. Antayin natin na hangin siya. Sobrang lakas guys. Kaya sobrang lamig. Super. Parang may ice na yung ano mo. Parang may ice yung katawan mo. Ayan guys. Sa lakas ng hangin. Parang nagdala siya ng ano. Nagdala siya ng ice. Ayan. Parang nagdadala ng ice guys. Ayan guys. Tapos na ako. Sobrang lamig na. Di ko na kaya dito. Papasok na ako. If you like this video, please like and share. Ang papindot naman sa button sa baba para updated kayo sa lahat ng video na i-upload ko. Bye! Bye! Keep safe everyone!